At andito na naman tayo sa ating bagong kalokohan. Ito po si Shiro Jobs at your service. Catch 'em all. Cause you got that. Cause you got that. Like you. Cause you got that. Something that I need. If I like, so give it to me. Cause you got that. Like you. So muli na naman tayo nagbabalik sa panibagong kalokohan. Ayan po. Ang gagawin po natin ulit po ngayon ay magbabike ulit kasama ang aking mga pinsan at ang aking kapatid. Ayan po. So ang bagong ruta po natin ngayon is sa Umingan, Pangasinan. Ayan po, yung tinatawag po nilang Mini Bohol. Ito po siya. Ang nangyari po kasi ngayon is biglaan po ang planong pagbabike dahil mamayang umaga alas 7 or alas 8 yata hanggang alas 4 ng hapon is magbabrand out. The next day. Power Ranger ka na naman kasi. Okay yan. Taga Pangasinan. Saan ka sa Pangasinan ulit? Tugigar. Gabo ay peace out. Umpisa na natin. Yung bundok na. Wow, saan mo in-order yan? Boy. Lazada. Palengke lang yan. Palengke. Para kang para kang ano Dito para kang magkukobrador ng weteng. Anong labas? Tara na. Sama tayo. Ikong, yan na naman. TikTok Chinese. The most wanted Power Ranger Pink. Pink nga rod. Oh, police. Tiga lang. Meanwhile, yan, dito na po kami sa Bugayong, Pangasinan. Ayan. Bugayong, Binalunan, Pangasinan. Alright. Yo, what's up? Sabi yan. Padyak. Alright. Alright. So ayan mga kapatid, nandito na po tayo sa sa Batan ng Binalunan, Pangasinan.
kapatid, nandito na tayo sa Binalunan, Pangasinan. Sarado yung main road nila dahil may nagko-construction ng daan. Mauna na kayo. Ligo. May ilaw ba? Mga kapatid, nandito na kami sa Asinggan pero hindi pa kami nakaabot sa bayan. Medyo nagpapahangin muna kami sandali dito at medyo humihipa yung iba. So susunod na lang ulit, hintayin na lang ulit yung bayan ng Asinggan. Shout out pala kay kay Prince dito, Prince Cardines. Siya nga pala, shout out din kay Sir Richard. Richard ba? Richard na lang. Richard for short. Ayan po. Salamat sa paghiram ng... salamat sa paghiram. Salamat sa sa bike. Kung wala itong bike mo, hindi ako makakasama. Tara. So ayan mga kapatid, nandito po tayo sa sa bayan ng Asinggan. Ayan, shout out pala kay kay Prince Cardines. Ayan. Par, shot na. Dito na tayo. Alright. Isang TikTok na dyan. Pakita ko rin tong bayan ng Asinggan. Ayan Gab. Ganda na sana ng view eh. Simbahan nila. Bayan na ng Asinggan. Dami nagja-jogging chika dito. Tara na. Kapatid. Go. So mga kapatid, nandito na po tayo sa bridge. Hola! Connection ng ng Asinggan papuntang Tayog at saka Santa Maria, Pangasinan. Haba dito, uphill hinihintay nila ako dun dun. Dito, maganda dito. Hindi ako na mauna kayo. Yes, welcome to my vlog. Ayan, shout out mo naman si Prince. Yeah, welcome to my vlog pala. Welcome to my vlog. Shout out naman si Prince. Shout out sa kaibigan namin Poki. Ayan, Prince Cardines dito sa Asinggan. Lumagpas na kami sa bahay nyo. Magkikain kami mamaya Magkikikain kami mamaya. Alright! May phone holder kaso di pwede dito eh. Tara na! Punta na kami.
Yan, so mga kapatid, nandito na po tayo sa ano, daan papuntang Tayog. Ayan. Gusto mo magdede? Tara, dede tayo. Ayan po si Kibong, Kiben for short, Kibong. Yan. Kaya ingal ako ah. Naka-video to? Naka-video to? Ba't mo video? Wala na. Huh? Nagre-record yun. Yeah! Welcome to my vlog, guys! Ito nga pala si John Lee. Pero sa kanya yung vlog, hindi ako makikialam. Sige natin. So, right! Vlog take over! Yeah, ulit. My bike! May bike, wala pa siya sarili. Ulit. Hiniram ko! Babalik ko mamaya! Mas yakapin mo yung bike. Bakit kukunti na lang yung tubig niya? Ayan na lang. Wala. Para pareho gossip na ano. So hanggang dyan na lang po muna. Doon na lang po ulit tayo sa Tayog Sangkintin. Bayan. Ay, Sangkintin na. Hindi na tayo dadaan sa bayan. Okay, sa bayan na ng Sangkintin. So ano na yan? Woo! Me and Ulit. my bike! Alis na, papadak na. So maya na lang po ulit. Doon na tayo sa Sangkintin. Anong gagawin mo, Gabay? Tatay doon. Out! Out! Mamaya na lang. Kita. Peace up. Hey, what's up mga kaibigan? Nandito nga pala kami sa may Tayog. Iwan ko kung anong lugar to, basta Tayog to. Tayog. Tayog na dun! Tayog na dun! Tayog dito. Say ho, my man! I'm gonna go to Mundan. What's that? Kabayong Mundan. I want to go to Gigaro City with my bike. Alright, man. So, what we gonna do? I gotta do it. Do what they say. Manjak. Do what they say. So yan po, nandito na po kami sa Libertad. Picture lang po kami sandali. Yan. So, silid na nga eh. So tara na. Pipicture na. Oops. Tara na. Right. So ayan mga kapatid, tapos na kaming kumain. Hindi na namin pinakita dahil gutom na kami. Ayan, kakatapos mag-CR oh. Yan ang pinaka manipis ang mukha pero ganon kakapal. So mamaya na lang ulit at salamat. So ayan mga kapatid, paalis na po kami dito sa kainan. Diretso na kami ng Umingan mini Chocolate Hills. So tara na. Yan, so mga kapatid, nandito na po tayo sa bayan ng Umingan, Pangasinan po. Ayan,
Dito po yung daan na papuntang ano, papuntang Mini Chocolate Hills. Ayan. Tara, diretso na. Diretso na. Diretso na. Nihintay nyo ako eh. Ayan mga kapatid, malapit na po tayo. Ayan o po, nakikita na po yung bundok. Ano, Mini Chocolate Hills po. Ayan, maraming down nila tsaka uphill yan. Ay, mahaba-haba. 4:30 kami umalis pero dinatnan kami ng ano, mag-alas 9. Grabe, daming hinto eh. Kaya syempre ako ngayon lang ako nag-bike, long drive. Kaya syempre kailangan nila mag-adjust. Kailangan nila ako hintayin. So, tara. Salamat. Mamaya na. So ayan mga kapatid, nandito na po tayo sa papasok. Ng bundok. Hello Nay. Open na po. Thank you po. Run. Pahinga. Puta si Cookie yun. Pahinga. Pong picture. Nakakawala ng ano, pagod oh. Alright. Oh. So ayan mga kapatid, nandito na po tayo sa ano, welcome to Mini Chocolate Hills. Ayan po. So pinapalista po muna yung mga pangalan bago makyat. So mamaya na lang ulit pag nasa taas na. Tara, buhat-buhat tayo. Pwede naman hindi, di ba? Kaya mauna. Isa-isa, baka di kaya din. Dali, dali. Ay, sorry. Sana all mo da nung bakit nga hindi nung bike? Taga saan ka, boss? Taga dito lang sa Manila. Mamaya na ako. Puta nga, di ko na kaya. Hotdog. Binatog. So ayan mga kapatid, nandito na po tayo sa Mini Chocolate Hills. Wala pa dito, doon sila. Ha, hotdog. Sabi ka naman. Ayan na.
baka nakakuha ka dito yung pangakyat. Oo. Oo, ganun din kanina doon. Kaya tumigil ako. Taga saan kayo kuya? Ha? Alcala? Eh, malapit lang din pala sa atin. Pero sa ano kayo dumano? Layo. Tayog na sila no? Tayo ka na doon oh. Ay, Rosales na kayo duman? Ah, mas malayo pala sa amin. Ang kalajin na sa lubong. Vlog ka kuya? Oo. Eh, shout out na kayo. Shout out sa mga Taga sa akin. eh si ano Mga family niya. Oh. Ma, nakasama. Andito na ako. Nakarating na ako ma. Ligtas ako. Dami na lang po kami na naman. Bad. Ano? Pasensya ka na. Tumakas ako. Manawagan ka na. Manawagan ka na. Habang nakikita ka pa. Yung Maynard Galeno dyan. Wala na. Pukod din ako. Dito na kami. Dito. Ang layo pre. Grabe, sobra. na kayo na yun. Oh, Kasi. shout out. Shout out. Shout out. Papak ko naman. So mga kapatid, hanggang dito na lang po tayo. Yan, pagod-pagod na po sila. I can take or I can leave it, but I want to eat it. So kung hindi ka pa subscribe sa aking channel, ayan po, wag mo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Ayan po, ito po si Shiro Japs. Wait. At saka 2,000 years later. It's the dream.